Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Cardo's Secret File. Si Cardo na lumalaban ng patas kasama ang kanyang asawa na si Lourdes. Hindi man taga Maynila. Si Cardo nagsumikap bumiyahe from Samar papuntang Maynila para makipagsapalaran ng sa gayon na ay kumita ng pera at sa Maynila niya nga rin nakita ang kanyang aasawahin. Siya nga si Lourdes. Actually, marami na akong kilala na mga galing sa probinsya tapos nagtrabaho bigla sa Maynila tapos nagkatuluyan. Yung iba pa nga, galing south tapos yung nakilala nilang aasawahin nila galing taga north, ganun. Tapos naging masaya naman talaga sila. Perfect example nito, nanay at tatay ko. Yung nanay ko, taga Dumaguete. Yung tatay ko, taga Tarlac. Tapos dito na sila sa Maynila nagtrabaho. Tapos nagkakilala lang sila through dun sa tito ko. Tapos yun na, nagkainlaban. Tapos boom, the birth of Rocketera. Ay, ang sarap makapagbasa ng ganitong klaseng secret file. Punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng leksyon para sa mga taong mga lumalaban sa buhay. Kaya naman pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni CS. Bilib ako rito kay sender kahit may pagkabarumbado ang behavior. Napaibig ang iniirog. Nagkaroon pa ng 3 supling. Pero ayos lang yan. Ang buhay ay punong-puno ng pagsubok pero hindi tayo dapat sumuko. Ipagpatuloy lang ang pagiging suportadong asawa at ama. Hanga ako sa iyo. From CS. Eto pa sabi ni Riza. Marami man kayo na pagdaan ng pagsubok, nalampasan nyo naman lahat. At ngayong naging maayos ang lahat at natapos ang pag-aaral na ng mga anak ninyo, natupad na ang inyong mga pangarap na magkakasama. Congrats, Cardo and Lourdes. True! Actually, kapag mayroon talagang mga anak na natatapos ang pag-aaral nila at syempre pinag-aral sila ng mga magulang nila, napaproud din ako sa mga magulang. Kumbaga, ang gagaling ninyo. Although alam naman natin na obligasyon ng mga magulang na pag-aralin ng mga anak nila. Pero iba pa rin yung sakripisyong dinulot o ginawa ng mga magulang para sa kanilang mga anak para mapagtapos yung mga anak nila ng pag-aaral. Especially kung hindi naman sila nanggaling sa may kayang pamilya. Nakakabilib. Ito naman ang sabi ni Russell. Grabe, Cardo. Pang-probinsyano. Dalisay. Ang kulang sa iyong pangalan. Kidding aside, hanga ako sa tibay ng pagsasama ninyo ni Lourdes. Bagyo, sunog, pandemya na overcome ninyo. I hope na magkaroon ng long-time relationship sa inyo at sa mga anak ninyo. Hi kay Boss Louie Valderrama. Sabi niya rito, nakakahanga si Cardo. Dahil sa kanyang kasipagan at tiyaga, nagkaroon siya ng minamahal, supling, at naitaguyod ang pamilya dahil sa pagtatrabaho. Hindi lahat ng nagmamaneho ng tricycle driver sweet lover. Yung iba, no lover. Kaya sana all. Ay, humirit pa ng ganon. Boss Louie, thank you. Eto naman sabi ni Robert, proud parents. Sina Cardo at Lourdes. Proud din ako sa mga achievements nyo in life.
Nakaka-inspire kayo ups and downs. Hindi kayo nag-iwanan. Pagpatuloy nyo lang yan at marami pang may inspire sa mga achievements nyong yan. Hi din kay 89. Sabi niya dito, DJ Rocky, napakagaling ni Cardo at ng kanyang asawa. Sana talaga ay magsilbi silang inspirasyon sa mga taong nakikinig ngayon. Actually, etong secret file na binasa ko, sana kapulutan ng aral at kapulutan ng inspirasyon ng iba. Na kung sakaling nahihirapan ka ngayon, isa puso't isip mo na hindi yan magtatagal. Dadaloy din ng ginhawa. At normal sa buhay na mahirapan. Marami talaga tayong pagsubok na daraanan. Minsan mapapaisip tayo, masama ba akong tao kung bakit nangyayari to sa akin? Bakit tayo nakakaramdam na parang delubyo? Bakit may bagyo? Bakit nasasalanta tayo ng bagyo? Bakit may sunog? Bakit nababaha tayo? Maraming mga natural disasters na nagaganap. Ganun ba tayo kasama at sinisingil tayo ng universe? I believe parte ng buhay ang pagsubok. Pati pagsubo. Mapasubo rather. At nasa sa atin yun kung paano natin gagawan ng paraan na ma-overcome natin ang mga challenge na ito sa buhay natin. Sabi ko nga kanina, bago tayo mag-commercial break, normal na may pagsubok. At kung mabuti kang tao, merong gagawing instrumento ang Panginoon para matulungan ka sa sitwasyong nahihirapan ka. Dahilan ng paghihirap mo. Pag mabuting tao ka. Pag hindi ka mabuti, hindi ko sure. Medyo hirap tulungan ng ibang tao. Pansinin ninyo. Kaya magtanim ka lang ng magtanim ng kabutihan sa kapwa mo. Kasi babalik yun sa'yo. Hindi man sa paraang naiisip mo, pero sa paraang nararapat para sa'yo. Cardo and Lourdes, congratulations. Magsilbi kayong inspirasyon sa mga mag-asawang nagsisimula, nasa gitna na, nasa katapusan na, sa mga taong single. Huwag mawalan ng pag-asa. Malay ninyo, ang para sa inyo, isa palang tricycle driver, o baka mamaya nakakausap nyo lang dyan sa may tindahan. Mamaya natanong nyo na pala, Kuya, may itlog ka ba? Magkano itlog mo? O kaya, ate, may cupcake ka ba? Pwedeng pabilin ng 3. Di nyo alam. Nasa paligid nyo lang pala yung taong makakasama ninyo sa hirap at ginhawa ng inyong buhay. Napakahalaga din na makapamili ka ng taong aasawahin. Kailangan mapanindigan mo na itong taong to ay hindi mo iiwan kahit ano pa ang mangyari sa buhay ninyo. Magkaroon ng sunog, magkaroon ng bagyo, magkaroon ng dilubyo, magkaroon ng problema, magkaroon ng pagsubok. You will be together kasama ng mga anak ninyo. Anyway, if you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Susunod na po ang programa.
Secrets. Ang programa kung saan pwede kang tumawag, magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Kung hindi mo kayang magsulat tulad ng top secret ay ng secret file senders natin, pwede ka na tumawag sa akin through our Viber line. It's 0916-529-5595. Aabangan ko ang tawag mo, kabisyo. And ako nang bahalang makinig sa'yo. Because your secrets are safe with me. At hindi kita huhusgahan. Bagkus, ikaw ay pakikinggan. Kapiling si DJ Rakitera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!